Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Yan. Sige, ma'am. Go. Sige. Yan. Ayan. Go. Ay! Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuko. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink.
Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan palak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan.
Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halagang salita, ay. halagang bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ikaw ay bigay. Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaing pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya.
Wow. Mhm. Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan.
Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo.
Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama? yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oo-Radio. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Tuwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagati? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Makaking nalang-alain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo-Radio. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito ganito, di ba? Sabi ng prod.
Sa'yo na lang. Yung Bayan? magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay Nag-iisip. nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopya. Nangungurak. Nangungopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Drew, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato.
Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Saya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong drama na naman ang ating matutunghayan ngayon. Ihanda na ang inyong mga puso dahil narito na ang pasilip sa kwentong dapat nating abangan ngayong araw. Si Marco po. Yan na nga ba ang kinakatakot ko? Hindi mo man lang pinakilala sa amin bago mo sinagot. Dad, kasi... Kasi ano, ha? Niwala nga lakas ng loob yung humarap sa amin ng mami mo eh. O aminin mo, siya ang kasama mo buong magdamag. Opo. Alam mo, lulukuhin ka lang din yan eh. Ganyan ang mga lalaki. Magaling sa salita, pero sa likod mo, may iba.
Madalas na sinasabi ng mga matatanda sa atin, lalo na sa mga kalalakihan, ako umayos-ayos ka apo. Kasi ikaw pag nagkaanak ka, tingnan mo, lahat ng pinaggagawa mo, marirealize mo yan dyan sa anak mo. Ay nako! Pero mga kabisyo, may anak ka man ngayon or wala, marhay na aga sa Indogabos. Good morning Metro and Mega Manila, kapiling kakwentuhan ka, dramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa Dear Love. You heard it right mga kabisyo, madalas pinag-uusapan natin ang laging relevant na word called karma. Yan, karma. Oo. At yan mga kabisyo ang magiging topic natin sa kwentong mapapakinggan natin sa Dear Love. Mukhang mukhang nakakatakot kapag pinag-uusapan talaga natin itong karma. Dahil although wala naman talagang taong perpekto, nako! Kapag nag-check yata tayo ng mga listahan kung bakit hindi ka papasok sa langit, mukhang ikakahiya natin mga kabisyo kung ano yung mga nasa listahan doon. But the end of the day mga kabisyo, diba, sabi nga nila, always choose kindness para bumalik din ito sa atin balang araw. Sa pamamagitan ng karma. Pero reminder mga kabisyo, hindi tayo nagiging mabuting tao dahil strategy natin ito sa buhay. No, dapat it should be our lifestyle yan. Parte nung pang-araw-araw nating ginagawa sa buhay-buhay natin. 'Di ba? Hanggang sa makikita na lang natin na normal na sa atin yung excuse me, pag-thank you, or yung mga maliliit na bagay. Pero para sa ibang tao, malaking gesture na. At para sa karamihan, it's kindness. And you know what mga kabisyo, kindness is a universal thing for all of us. 'Di ba kapag naging kind ka sa isang tao, you also express love sa kanila. You also express na you care for them, 'di ba? Yeah, always choose kindness over kung ano-ano man 'yan. Pero mga kabisyo, kwento ng isang ama na tila minumulto ng nakaraan niya at nako, nagiging refleksyon yung mga kasalanang ginawa niya nung nakaraan sa anak niya. Nakakatakot ito mga kabisyo at mukhang totoo yung sinasabi sa atin ni lolo at ni lola natin na parang mauulit yung mga pinagagagawa natin nung tayo ay binata at dalaga pa sa future natin na sa katauhan na ng mga anak-anak natin. Kaya ikaw kabisyo, kung tatanungin kita kung halimbawa magiging ama ka ngayon o kung magiging ina ka ngayon, sa tingin mo ba kapag bumalik sa'yo yung tinatawag nating karma dahil sa mga pinagagagawa mo ngayong binata at dalaga ka pa, tingin mo ba ay mapaproud ka? Oy, bahala akong sumagot niyan. Tingin mo ba matatakot ka na magkaanak? Feeling ko kabisyo, isa to sa mga dahilan kung bakit takot na takot din ako magkaroon ng asawa at magkaroon ng pamilya ngayon. Because of this, 'di ba? Ay naku, baka bumalik sa akin yung mga kung ano-anong ginawa ko nung ngayong binata ako sa anak ko. At syempre, bilang isang ama, 'di ba, kapag naging ama, naging ina ka na, ayaw mong mangyari 'yun, 'di ba, sa anak mo. Pero mga kabisyo, alam ko medyo kontrobersyal yung ganitong klaseng usapan. Kaya naman, pag-uusapan natin yan sa drama natin maya-maya. Sa aking pagbabalik mga kabisyo, samahan nyo po akong tunghayan ang kabuuan ng drama na yan na pinamagatang Secret. Mamaya pa sa aking pagbabalik. For now mga kabisyo, kasama nyo pa rin po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic? Metro's number one love radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo.
Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay na daw. Sa container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pa. Sige pa. Ay, boss, malas. Sasagat ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used anyway. Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wait, wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Push! Sa
More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita. I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? What? Tanya, dyan ka lang. Manahimik. Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw eh, sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yan! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Di ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Tanya dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo, hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left.
Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Hindi, okay. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Ah, isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw, kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Wow! Again, Jay, si songs by the way. In fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Pinahalo, yung iba. Finish fried, Yeah. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo...
Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong reto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon na ba ko? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko
Oo. Nakain po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mayroon po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick.
Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Ah, wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa.
Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive?
araw-araw sa Love Radio. Mahirap maging manloloko hindi dahil baka sa mahuli ka, kundi nakakatakot kapag tadhana ang naningil sa'yo. Sisingilin ka nito sa paraang hindi mo lubos inaasahan. Kaya ihanda ang inyong mga puso dahil narito ang kabuuan ng ating Dear Love ngayon. Babe, wala pa rin ba yung pagkain? Gutom na talaga ako. Relax ka lang, babe. May appetizer naman ako dito. Gusto mo bang tikman muna? Baka naman biglang dumating yung main course. Ayokong mabitin sa pa-appetizer mo. Huwag kang mag-alala. Kaya nga, bumili na rin ako ng ice cream eh. Para kahit ano pa yung mauna, may dessert ka pa rin. Basta, ikaw ang kukuha ng order kapag dumating, ha? Oo naman. Ako na. Pangako. Delivery po. Ay, sandali lang. Babe, dito ko muna. Babalik agad ako. Bilisan mo, ha? Boss, magkano? Ay, okay na po, sir. Bayad na po ni Miss Karen. Karen? Oo. Ako na ang sumagot. Nakakahiya naman kasi, Francis. Baka wala kayong makain ng kabit mo. Karen, anong ginagawa mo dito? Ako pang tatanungin mo? Ang galing mo talaga no? Kahit buntis ako, nagawa mo pa ring mambabae. Sa bahay pa talaga natin? Karen, hinaan mo naman. Hindi! Hindi mo ba naisip yung anak natin? Isang saglit lang akong nawala. May kapalit na agad ako? Please, Karen. Nakakahiya sa mga kapitbahay. Mas nakakahiya ka! Kaya ilabas mo yung kabit mo ngayon din! O hindi mo na kami makikita ng mga anak mo! Francis? Francis, ano nangyayari? Sino ba yung maingay na... Aya. Ikaw pala yung Aya. Halika nga rito, kabit ka! Francis, tulungan ko ka! Karen, tama na! Buntis ka! Buntis ako dahil sa'yo! At ito ang ganti mo? Buntis? Aray, Francis. Yung tiyan ko. Karen, hinga ka lang. Hinga. Tumawag kayo ng ambulansya! Ngayon na! Francis, hindi ko na kaya. Mga anak na yata ako. Karen, nandito lang ako. Pupunta tayo ng ospital. Hindi ko na kaya. Francis! Dear Love, ako si Francis, dating babaero. Matagal ko nang kasintahan si Karen. At aaminin ko, matagal din akong naging sakit ng ulo niya. Paulit-ulit niya akong pinatawad. Hanggang sa dumating ang puntong nagbago ang lahat. Nagkaroon kami ng anak, ang unika iha naming si Tin. Mula noon, malaki na ang pinagbago ko. Iniwan ko na ang buhay na puro sarili ko lang ang iniisip. Si Aya ang huling naging kabit ko. Matapos kaming mahuli, tuluyan nang naputol ang lahat ng koneksyon namin. Pagkatapos manganak ni Karen, lumipat kami ng bahay. Doon ako nangako sa sarili ko at sa pamilya ko na hinding-hindi na ako mambababae pa at iiwas sa tukso. Ngayon, magsisimula na sa kolehiyo si Tin. Dalaga na ang unika iha ko. Marami na siyang naging manliligaw. Pero wala pang pumapasa bilang nobyo niya. At bilang ama, palagi ko siyang pinapaalalahanan na ang pakikipagrelasyon ay hindi biro.
Hindi ka ba talaga makakasama mamaya? Minsan lang naman tayo gagala. Hindi eh. Susunduin din ako ni Daddy ngayon. Paano kung ako nang magpaalam kay Tito? Baka pumayag. Ang tanong, kaya mo bang magpaalam kay Daddy? Sus, paalam lang pala yun. Saan na ba si Tito? Oh, ayan na. Sakto. Ay, bakit ang bilis? Hindi pa nga ako nakakapag-practice. Duwag ka pala eh. Sige na nga, ako na lang ang lalambing mamaya. Babalitaan na lang kita. Bye! See you later, team. Oh, sino yung kasama mo kanina, anak? Classmate ko po. Si Marco. Classmate lang ba talaga? Dad naman. Ay, Dad, gusto ko sanang magpaalam ulit. Hindi ba talaga pwedeng sumama ako sa mga kaibigan ko mamaya? Magbabar lang naman. Summer vacation na rin namin. Tsaka, maayos naman ako ng mga nakaraang buwan. Please! Ay, nako anak. Ilang beses na ba natin tong napag-usapan? Gumala kayo kahit saan. Huwag lang sa bar. Dad naman, wala naman akong gagawing kalokohan eh. Hindi rin po ako magpapakalasing. Promise. Hindi lang ikaw ang iniisip ko. Pag nalaman niya ng mami mo, naku, ako ang unang mapapagalitan. Dad. Sige. Papayag ako. Pero, may isang kondisyon. Talaga po? Ano po yun, Dad? Ihahatid at susunduin kita. Ha? Dad naman, nakakahiya sa mga kaibigan ko. Malaki na ako. Hindi mo na kailangang magbantay. Tsaka, tinutupad ko naman yung pangako ko sa inyo. Wala munang boyfriend hanggang makatapos ng kolehiyo. O siya, mamili ka. Hindi ka pupunta o ihahatid kita? Ay, sige na nga. Basta, ibaba mo lang ako ha. Tsaka wag mo na akong sunduin. Sasabay na lang ako sa friends ko pa uwi. Promise, uwi ako on time. Ay, nako. Hindi ko kayang tiisin ang pangungulit ni Tin. Siya lang ang nag-iisang anak ko. Kaya sa halos lahat ng gusto niya, napapagbigyan ko. Akala ko, sapat na ang tiwala at mga bilin ko. Pero hindi ko inaasahang aasal siya ng taliwas sa mismong mga salitang ipinangako niya. Umaga na nang umuwi si Tin. Ni isang text o chat wala. Na ikinapuyat din naming mag-asawa dahil sa pag-aalala. Masama ang loob ko. Pero hindi dahil sa pagpapalipas niya ng umaga, kundi dahil sa pagsuway niya sa akin. Hindi lang pangako ang sinira ni Tin. Sinira rin niya ang tiwala ko bilang ama. Marami pa siyang dapat matutunan sa buhay. Matalino si Tin. Alam kong alam niya kung bakit ako naghihigpit sa kanya. Hindi dahil sa gusto ko siyang ikulong, kundi dahil alam ko kung gaano kadaling masira ang kinabukasan kapag nagkamali ka ng hakbang. Wala akong tiwala sa mga kabataan ngayon. Sa pagbabarkada, sa paglalakwatsa na akala mo'y walang kapalit. Dahil nakita ko na kung saan nauuwi ang ganong klaseng buhay. Halos 1 buwan na ang lumipas simula nang hindi kami magpansinan ng anak ko. 1 buwan ng katahimikan sa loob ng sarili kong bahay. Mas mabigat pa sa kahit anong sigawan. Pilit akong kinakausap ni Karen. Paulit-ulit niya akong pinapaalalahanan na magpatawad na anak namin si Tin, na nagkakamali rin ng mga bata. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin maatim ng puso ko ang pagsuway niya sa mga bilin ko. Dahil sa likod ng galit ko, takot ang tunay kong nararamdaman. Takot na maulit sa kanya ang mga pagkakamaling minsan ko nang ginawa. Mga pagkakamaling pilit kong tinatakasan, pero tila unti-unti ring bumabalik. Francis, hanggang kailan mo babalak na hindi ka usapin ang anak mo? Mahal, hindi ko pa kaya. Tingnan mo, pinayagan ko siya. Pero hindi siya sumunod. Kapag pinabayaan si Tin, nako, sumusobra. Francis, hindi lang siya ang may kasalanan. Ikaw rin ang pumayag na mag-bar siya, hindi ba? Oo nga, ako. Pero nangako siyang uuwi siya on time. Paano na lang yung ibang malalaking desisyon na gagawin niya? Kailangang matuto ng anak mo. Wala na tayong magagawa. Tapos na. Nangyari na. Ang kailangan ngayon, pakinggan mo muna ang anak mo.
At bakit? Ano bang sasabihin niya? Hindi ko alam. Pero ipangako mo muna sa akin na makikinig ka. Hindi galit ang uunahin mo, kundi yung pagiging ama mo. Sige, mahal. Makikinig ako. Daddy, sorry po. Sorry kung hindi ko po tinupad yung pangako ko sa inyo. Sorry rin po kasi sinuway ko kayo. Pero Daddy, may gusto pa po sana akong sabihin. Ano yun? Na may boyfriend ka? Opo, Dad. Si Marco po. Yan na nga ba ang kinakatakot ko? Hindi mo man lang pinakilala sa amin bago mo sinagot. Dad, kasi... Kasi ano? Ha? Niwala nga lakas ng loob yung humarap sa amin ng mami mo eh. Tapos buong gabi mo siyang kasama? O aminin mo, siyang kasama mo buong magdamag. Opo. At ano? Nagpalipas kayo ng gabi na kayo lang. Alam mo, lulukuhin ka lang din yan eh. Ganyan ang mga lalaki. Magaling sa salita. Pero sa likod mo, may iba. Ano, Dad? Babaero? Hindi porket babaero ka noon. Isipin mo na babaero rin ang lahat ng lalaki. Ang totoo, Dad, takot ka lang sa sarili mong multo. Aba! Sumusobra ka na, ha? Francis! Tama na! Ikaw rin! Anak, maghinay-hinay ka. Hindi mo pa alam ang lahat. Ano pong hindi ko alam, Mami? Naniloko ka ni Daddy noon? Harapan? Pero pinatawad mo pa rin siya? Hindi ako gagaya sa'yo, Dad. At hindi rin ako magiging tulad ni Mami na kinukonsinte ang panloloko ng asawa. Nadurog ang puso ko nang marinig ko ang mga kasalanang matagal ko nang nilibing. Mga kasalanang lumabas pa mismo sa bibig ng sarili kong anak. Di ko inasahang magiging ganun ang asal ni Tin. Nasasagot siya sa akin, sa mami niya. Hindi namin siya pinalaki ng ganun. Pero habang paulit-ulit kong binabalikan ng gabing yun, unti-unti kong naiintindihan. Di ko rin naman pwedeng isisi sa kanyang lahat. May mga pagkakamali akong alam kong hinding-hindi ko kailanman matatakasan. Anino ko ang mga yun. At kahit gaano pa ako magbago, dala-dala ko pa rin ang bigat ng nakaraan. Ayokong maranasan ni Tin ang sakit na minsang ibinigay ko sa mami niya. Ayokong makita siyang umiiyak dahil sa lalaking pinaniwalaan niyang mahal siya. Kaya sinubukan kong kilalanin si Marco. Hinanap ko kung saan siya nakatira. Alam kong maraming magagalit pero sinundan ko siya ng isang beses para magbasid. Umaasa akong mali ang panghusga ko. Umaasa akong tama si Tin. Baka nga hindi lahat ng lalaki ay katulad ko noon. Baka mali akong ipasa sa kanya ang sarili kong mga kasalanan. Baka kaya siyang mahalin ni Marco nang hindi siya sasaktan. Pero nag-iba ang ihip ng hangin nang makita ko na ang lalaking ipinagtatanggol ng anak ko ay may kasamang iba. Sa isang iglap, bumalik ang lahat. Galit, pagkadismaya, at higit sa lahat, takot. Sandaling pumasok sa isip kong kumprontahin si Marco. Tanungin siya, sigawan siya, saktan siya kung kinakailangan. Pero di ko ginawa dahil sa pagkakataong iyon, mas pinili kong maging ama kaysa maging lalaking hinahabol ng galit. Mas inuna kong protektahan ang anak ko. Ilayo siya sa lalaking yun bago pa siya saktan. Tulad ng pananakit na minsan kong ginawa sa nanay niya. Karen, mahal. Oh, Francis, bakit ganyan ang itsura mo? Anong nangyari? Nasaan si Tin? Nasa kwarto niya. Masama raw ang pakiramdam simula kanina. Hindi pa nga lumalabas eh. Tin? Tin? Tin, anak? Anong nangyayari sa'yo? Daddy. Tin, sabihin mo nga sa amin ang totoo. Buntis ka ba? Opo. Mami. Daddy. Sorry po. Hindi ko po ginusto to. Simula kailan mo pa nalaman? Anak, magsabi ka ng totoo. Kanina lang po.
nag-pregnancy test po ako. Tapos, positive po ang lumabas. Huwag mong sabihin! Opo. Si Marco po ang nakabuntis sa akin. Mami, Daddy, hindi ko po inaasa. May mangyayari sa amin nung gabi nag-bar kami. Hindi ko po sinasadya. Hindi na kayo pwedeng magkita ni Marco, ha? Ilipat na tayo ng bahay. Ilalayo kita sa lalaking yon. Daddy, paano po ang bata, Daddy? Ayoko po lumaki ang anak ko na walang ama. Mahal ko po si Marco. Hindi mo ko pwedeng ilayo sa kanya. Hindi! Francis, paano ang anak mo? Paano ang apo natin? Ako bahala! Sa gastos, sa pag-aalaga, sa anak at sa apo ko. Daddy! Anak! Niloloko ka ni Marco! Ano po? Oo! Niloloko ka niya! Nakita ko siya! May kasama siyang ibang babae. Nakita ko siyang pumasok sa motel. Kasama yung babaeng yun. Kaya hindi nyo na pwedeng ipagpatuloy ang relasyong meron kayo. Tin, anak, kailangan mong intindihin ang sinasabi ko. Daddy. Dear love, masakit. Sobrang sakit ang malaman na buntisitin na ang anak na buong buhay kong pinoprotektahan ay nadisgrasya ng lalaking ang alam lang pala ay manloko at tumakbo palayo kapag tapos na ang saya. Kaya pinili kong ilayo ang pamilya ko. Hindi dahil gusto kong tumakas, kundi dahil iyon lang ang alam kong paraan para protektahan sila. Sinikap kong bumawi. Sinikap kong maging ama. Maging haligi ng tahanan. Kahit alam kong huli na ang lahat. Habang pilit kong inaayos ang kasalukuyan, unti-unting humahabol ang kahapon. Parang aninong kahit anong bilis mong takbuhan, laging nasa likod mo. Madalas kong itanong sa sarili ko, baka ito na ang karma ng buhay, na ang sakit na minsan kong ipinagkaloob, bumabalik ngayon. Hindi sa akin, kung hindi sa anak ko. At kung akala ko'y sapat na ang sakit na yon, nagkamali ako. Hindi pa dyan nagtatapos ang sakit. Nalaman ko na ang lalaking nakabuntis sa anak ko ay anak ni Aya, ang dati kong kabit. Sa isang iglap, bumalik ang lahat. Ang mga kasalanang pilit kong nilimot. Ang mga sugat na inakala kong maghihilom sa paglipas ng panahon. Doon ko naintindihan ang isang masakit na katotohanan. Hindi mo kailanman matatakasan ang nakaraan. Hindi mo maaaring itama ang lahat ng pagkakamali sa pamamagitan ng paglayo. Dahil kung hindi, ikaw ang magbabayad ng mga kasalanan mo. Ang buhay ang gagawa ng paraan. At kadalasan, ang mga taong pinakamamahal mo ang siyang magdurusa. Ibang klase to. Hindi ko alam mga kabisyo, sa huling parte nung kwento sa atin ni Francis, talagang kinilabutan ako. No, kasi kayo na bahalang humusga kung totoo ba talaga na posibleng bumalik yung mga kasalanang pinaggagawa mo noong sa nakaraan mo dito sa mga taong pinakamamahal mo. At mga kabisyo, kung totoo man ito ay reminder sa atin kung ikaw papasok pa lang dyan sa pintuan ng pagluloko, siguro isa itong matinding call out sa atin na bago ka pumasok sa pintuang yan para magloko, mambabae, manlalaki, mang two-time,
Tanungin mo yung sarili mo. Handa ka bang harapin ang consequences sa pagpasok mo sa pintong yan? Mga kabisyo, makakasama niyo pa ako hanggang maya-maya. Nakasama niyo ako, Konyo Bicolano. Ito po ang Dear Love. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Of course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating
Kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa kami mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang ng ating tomba? susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow! Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hassan. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Bakit yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay
Calculator. At Ulit ang talaga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay babae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something Ku. matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ipon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love
Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait, Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ako. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa Oo Radyo. Ako yung may question. Dahil sila yung mga lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa iyo, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, alam. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap.
Kung ano ng trip mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Ay, Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak yan? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa buti. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya.
Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangungura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligaya Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal na lang. Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka.
Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Mac.
laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Si Marco po. Yan na nga ba ang kinakatakot ko? Hindi mo man lang pinakilala sa amin bago mo sinagot. Dad, kasi... Kasi ano? Ha? Ni wala nga lakas ng loob yang humarap sa amin ng mami mo eh. O aminin mo, siya ang kasama mo buong magdamag. Opo. Alam mo, lulukuhin ka lang din yan eh. Ganyan ang mga lalaki. Magaling sa salita, pero sa likod mo may iba. Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Medyo alam niyo yung Dear Love natin na ngayon talagang nakakakilabot. Nakakapanindig balahibo, hindi dahil horror ito na may multo, takutan and all, kundi ito ang totoong horror ng buhay. Kapag nagkaroon ng hugis yung multo nung nakaraan natin sa katauhan ng tinatawag nating karma, like Super Legit and All. At alam ninyo, madalas ang karma, katulad ng parcel natin yan mga kabisyo, no? Kumakatok at dumadating sa mga panahong hindi natin inaasahan at sa mga panahong hindi tayo ready, wala tayong pambayad and all. Diba? At kapag dumadating yung karma sa mga ganong klaseng pagkakataon, mga kabisyo, doon tayo mas nabo-broken hearted. Doon tayo mas nawawasak like Super Legit and All because we're not ready for it, 'di ba? Yung mga bagay na hindi tayo ready, yun talaga yung masakit doon eh. Katulad nung Dear Love natin ngayon na yung isang ama dito talagang babaero. Oo, super legit and all na babaero talaga, manloloko, two-timer, cheater, lahat na and all. Oo, at akala niya hindi siya nakikita ng kung sino man sa taas. Kaya isang araw nung siya ay nagkaanak at nagkaroon ng unika iha, anong nangyari? Yung unika iha yata ang sumalo nung karma niya. Kasi ang nakabuntis sa unika iha niya, anak nung kabit niya dati. Kaya ang tanong ko dito, sa mga kasalanang pinagagagawa natin nung nakaraan, sapat na ba yung paghingi ng tawad para ma-ensure tayo na hindi na ito babalik pa, hindi na tayo mumultuhin pa nung nakaraan natin? Sapat na ba yun? And I think mga kabisyo, yung Dear Love natin na kani-kanina lang, talagang sinampal tayo ng katotohanan na it's not enough. Hindi sapat yung paghingi mo ng tawad doon sa mga tao o doon sa kasalanang kinumit mo and all. Kailangan harapin mo ito dahil the more na tinatakasan mo ito, 'di ba? The more na hahabulin at hahabulin ka nito na parang isang nakakatakot na multo na it will haunt you for the rest of your life. At masakit, may madadamay na iba. Yun naman yung bad doon may madadamay. Mga kabisyo, kasama ko kayo sa ating kwentuhan na ito sa dramahan natin. Alam ko ang dami ninyong reaksyon. Ilan sa inyo ay mga nag-message sa akin sa aking Facebook page at Konyo Bicolano. Pero ito na yung ilan sa mga mensaheng babasahin ko at naging reaksyon sa ating drama kani-kanina lang. Galing ito kay Sky Upo. Ay, ang ganda ng pangalan, Sky Upo or Upo. Ayan. Kahit nakikinig lang ako, pero iba yung sakit kapag sa ibang tao nangyari yung karma na dapat sa'yo. Ay, totoo. Diba, dyan mo masasabi na hindi niya deserve at ikaw dapat yung deserve niyan. Totoo yun. Ang ganda nun. Ang gandang reflection nun ha. Hindi ko alam kung maawa ko kay Francis, pero iba talaga kapag karma na yung gumalaw. Hindi natin alam kung kailan, kaya mas okay na gumawa na lang tayo ng mabuti sa kapwa natin. I love that, no? And I think yun yung pinaka-basis bakit rin tayo nabubuhay, 'di ba? Na kahit papaano we make the most out of it, hindi dahil sa YOLO, mambababae ka na ng mambababae or manlalalaki ka na ng manlalalaki, manloloko ka ng manloloko and all, kasi babalik yan sa iyo, 'di ba? Parang literal yung mga basurang itinapon natin, 'di ba? Bumabalik sa atin sa mga panahong umuulan, baha and all, 'di ba? Naku, kaya mga kabisyo, choose to be kind, hindi dahil strategy mo to sa buhay, kundi dahil lifestyle mo ito.
Anyway mga kabisyo, lifestyle. Speaking of lifestyle, bahagi na ng katauhan namin dito sa Love Radio Manila ang mamigay ng limpak-limpak na salapi. Tumataginting na 1,500 pesos hatid sa atin ng ACS sa ating Love Knows No Boundary. At ang ating maswerteng tsuper na nanalo ng 1.5 ay walang iba kundi si Mario Madera, isang taxi driver na minamaneho ang taxi na may plakang NCG 5898. Mario Madera, nako sumugod ka na dito sa MBC o di naman kaya hintayin ang tawag namin para i-claim ang iyong 1.5. Manong Tsuper, huwag ka nang magtampo kasi pwede pa po kayong magpalista dito kina Manong Guard sa MBC Building, Vicente Soto, dito sa may CCP Complex para next time, kayo naman yung mabunot natin like super legit and all. And syempre, gusto ko lang pong batiin at i-shout out lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon. Ayan, lalong-lalo na ang mga taga GMA Cavite. Yan. Shout out sa San Jose Elementary School sa GMA Cavite, especially kay Sir Principal Romuel Bersamin at sa mga teachers na kasama niyang makinig. Maraming salamat po. Tunay nga, kabisyo ang mga faculty ng San Jose Elementary School ng Cavite. O siya mga kabisyo, nako, I'm your greatest karma. Tandaan ninyo yan. Kaya makakasama nyo pa ako hanggang bukas para sa panibagong Dear Love na paniguradong babasa sa inyong mga mata at pagpapawisan talaga kayo. Nakasama nyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa Dear Love, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Hey, mga kabisyo! Ayan. Pwede nyo po ako mapakinggan kahit na you're outside Metro or Mega Manila. You heard it right mga kabisyo. Pwede nyo pong i-download ang napakaganda na Love Radio app. Available po yan sa Google Play and App Store. Yan, para anywhere, anytime, talagang konektado kayo sa amin. Uy, pero mga kabisyo, shoutout din po sa lahat ng mga nasa online world natin dito. Maraming salamat sa pagtutok po ninyo simula kaninang umaga hanggang dito. Nandito si Alexander Hidalgo. Princess Yesha is also listening from Bataan. Uy, hello Princess Yesha. Naku, napakagaling nitong bata, napakagaling nitong host. Si Enrique Nedruda Villapuerte ay nakikinig din sa atin. Shoutout sa mga Team Aquas ng Laguna Techno Park, Ronilio, Carlo Eric, Romnick, Erickson, Raymart. Lagi po kaming nakikinig sa inyo. Maraming salamat. Gloria King Misiano. At syempre, sina Sir Paulo Canlas, maraming salamat Sir Paulo sa panonood at pakikinig sa akin mula dyan sa bansang kinalalagyan ninyo ngayon. And every Thursday mga kabisyo, gusto ko lang po kayong imbitahan na maki-hangout kayo sa mga paborito ninyong artist dahil yan ang nag-iisang online program ng MBC Media Group. Hangover po yan alas 4 ng hapon sa kanilang official page dito sa Facebook at i-like na rin sila. Follow sa kanilang social media accounts. Yan, Hangover every Thursday po yan alas 4 ng hapon para naku, talagang maka-hangout ninyo ang paborito ninyong artist. Maya-maya, I think nag-post na ang Love Radio Manila, naku, makaka-hangout ng mga taga-Hangover. Ang nag-iisa at napakapoging si Rob Daniel. Yan, naku, kaabang-abang po yan alas 4 ng hapon. And yun nga mga watching from Novaliches, si Jean, si Neski, basta Je. Hello sa inyo dyan. Maraming salamat sa pagtutok. Oy mga kabisyo, susunod na po ang kumikinang natambalan. Kasama po dyan si Diego Bandido at Nicole Yala. Maraming salamat po sa pagtutok. Bukas po ulit, 9:20, magkita-kita po tayo at magdramahan tayo. Salamat kabisyo, ito po ang Dear Love. Bye-bye! Metro's #1 Love Radio.
heaven's sake!